PNB to Paymaya. How to transfer funds from PNB to Paymaya online. And kung bago ka sa channel na to and gusto mo pa ng mga tutorial videos na katulad nito, please click the subscribe button. So currently, nakalogin ako sa Paymaya account ko and yung balance ko ngayon is 635 pesos. So ang bala ko is mag-transfer ng 100 pesos from PNB to Paymaya. So dapat madagdagan tong balance ko ng 100 after ko mag-transfer sa PNB. And also, itetest na rin natin kung mabilis lang ba mag-transfer from PNB to Paymaya. So let's start. Na-download ko na yung PNB mobile app. So I'll tap this. And then mag-login lang ako with my user ID and password sa PNB. And by the way, kung wala ka pang PNB online account, meron kaming ginawang video, step-by-step video, kung paano makapag-register sa PNB online banking. You may click this I button to check that video. And then log in. So ito na yung account ko sa PNB. So magka-transfer na ako ngayon sa Paymaya. So I'll tap this 3 lines sa taas. And then transfer funds. And then magka-transfer tayo ng pera from other banks gamit yung InstaPay. Pag mag-transfer ka ng pera to other bank or to Paymaya or GCash or to other e-wallet, either magkapasa ka via InstaPay or PesoNet. Ang kaibahan ng dalawa is for InstaPay, real-time yung pag-transfer. Mabilis lang mag-reflect yung pera sa kanilang account. Yun yung pipiliin natin. However, sa InstaPay, up to 50,000 pesos lang kasi yung pwede mo i-transfer for a day. So, let's say gusto mo mag-transfer ng more than 50,000 pesos, ang kailangan mong piliin is yung PesoNet. And since PesoNet ang pipiliin mo, hindi ka nun kabilis mag-transfer yung pera. It may take a few hours to 1 day or so bago mag-reflect yung pera sa kabilang account. And since 100 lang naman yung nilipat ko, piliin ko na tong InstaPay. And then for transfer from, tap ko lang tong account ko. Isa lang naman yung account ko sa PNB. And then tap ko tong new payee, first time ko mag-transfer. And then for select bank, piliin ko yung Paymaya. Siya. Then enter ko na dito yung account name, account number, and address na din. So yung account number, ito yung mobile number or yung cellphone number na nakaregister sa Paymaya. And then ilalagay ko rin yung account name kung sino man yung owner ng Paymaya account na yon. So kompletin ko na yung details. And then isa-save ko to as payee list. So para next time, itong account na to is nakasave na sa PNB ko. So, hindi ko na kailangan i-enter manually yung details. Instead, pipiliin ko na lang yung Paymaya account from the list of payee. And then for alias, ilalagay ko siya as Paymaya. And so far, okay na. So, tap ko itong continue sa bandang taas. Medyo maliit lang yung font niya. Ito siya. And then, i-enter ko lang yung amount. So, magka-transfer tayo ng 100 pesos. Transfer date is September 30. For purpose, lagay ko na lang dito is savings. And then for repeat, pag in-on ko to, makikita niyo yung frequency. So, ibig sabihin, gusto niyo ba mag-transfer ng ganitong amount daily sa Paymaya account? Or gusto niyo ba monthly, weekly, or meron din quarterly or yearly? So, hindi natin gagawin yung repeat. So, off ko to. And then, tap ko na itong continue sa taas. And review and confirm all these details. So far, currently, yung amount or yung transaction fee is 0 pesos. Ibig sabihin, free yung pag-transfer from PNB to other bank or to other e-wallet account. So, hindi natin alam kung hanggang kailan tong free na to. Pero by the time na pinapanood nyo tong video, possible mag-change. So, double check nyo na lang kung free yung transaction for this fund transfer. And tap ko tong done. So, tama naman lahat, especially the account number. And one-time PIN. So, enter ko lang dito yung code na may receive ko sa phone. And tap continue. And naka-check na siya. And also, may na-receive na rin akong text about this transaction. So, i-check ko na ngayon yung Paymaya account ko. So, siya. So, 635. And na-log out lang ako. So, log in lang tayo. And naging 735 pesos na siya. And also, dito sa bandang baba, may activity na received money from InstaPay just now. So, kakapasok lang ng transaction and 100 pesos yung napadala. So, mabilis lang mag-transfer ng pera from PNB to Paymaya.
And balik tayo sa PNB. So, anong mangyayari doon sa sinave kong payee? So, check natin. Transfer funds ulit. And choose natin yung other local banks, InstaPay. And pag pinili ko tong account ko, kung matatandaan nyo kanina, walang payee dito sa bandang baba. New payee lang yung option. So, ngayon, kung gusto ko ulit mag-transfer ng pera sa account na to, tap ko na lang to. And then, automatically, may details na agad. So, kailangan ko na lang i-enter yung amounts and yung purpose. And that's it. So, nakapag-transfer tayo na walang problema sa PNB to Paymaya. Sa inyo, kung nagkakaroon man kayo ng issue sa pag-transfer, meron kaming ginawang video on how to report issues to PNB. You may check this I button. And sana nakatulong tong video na to. Please let us know by clicking the like button. And kung may naisip kayong ibang questions or topics na pwede namin i-share online, please let us know by providing a comment below. And this is Lulu from Invest Library. Until next time, bye-bye!